Mga kapuso, good vibes lang ta. This Wednesday morning, kaya tumakauban ang duha ka sikat ng mga social media content creators gikan sa Davao City na sina Rocky Pasio o DJ Yaya Osawa. Nako, Rocky o DJ Yaya, maayong buntag kaninyo. Welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta na mo? And I'm sure sikat na kayo mo sa social media pero unsa man ang inyong ginakabisihan karon. Hi, good morning mga kapuso. Okay lang man ang amang morning, Ma'am Retty. Yes po. Okay, kayong among morning. Maayong buntag sa mga kapuso natin dyan. Sa ako nga side is live streaming and makita gid ni province sa social media sa page sa Trend Mobile. Gid mi nag-exist karon ang mga shows, ang mga taping, ang mga endorsement and mga content naman. Itong pandemya pa man, so bawal pa maging ang face-to-face ng mga events. Diba, Lord? So, diha gid may sa Trend Mobile mugawas ang mga social media content attorney. Opo, that is right. And aside po sa aming consistent live stream sa Trend Mobile Facebook page, sa ko namang part is nasa rin po, continue pa rin yung hosting, but this time, work online na gid siya, sir, parang virtual hosting na gid siya ang nagapanghitabo. And then, good thing na lang po nga, at least nakapadayon naman lang. So, malipayon po kayo nga, at least nakapadayon gihapon ta despite sa panghitabo tanan. So, still, we're so blessed na muragang passionate to guys na continue gihapon through social media. Inana nga mga factor po. Siyempre, dili gyud nato maikailangan ang social media ang nahimong source of entertainment nato to somehow distract, diba, our attention from all the anxieties that we're feeling for the past few months. Pero si DJ Yaya Osawa naman, tell us about your life story. Unsa man ang imuhang istorya sa imuhang kinabuhi bago ka nailhan as host and as a DJ? Actually po, attorney, ma-remember na ko, bata pa lang ko, like, I was, 4 years old that time, naanagid sa ko, siguro matawag nga passion, kaya ma-remember na ako, nagakanta na pud ko, tapos, nag-recording, kumbaga, and then, dili pras karon nga pag-klaseng recording, kaya ganing sa una-uso pa man ng, gani, kanang gamatoy pa lang na, radyo, tapos dito, mag-record, with katong, kanang tape gani nga, katong dili pa same karon. So, aside ato pagkanta-kanta, mauna siya, ang sa ako gino part is kanang gani magbalita-balita gay ko, attorney, so nato akong ginabuhat ba na ipanghitabo sa amo, so ginaano na ako siya, murag magbalita-balita na kukuno ko dito, so murag nakita dyan ako nga naagi diri akong passion, akong calling kumbaga. And then I am so blessed lang pod kay ang ako ang family very supportive pod sa akong mga ginabuhat, like sa singing, joining pageants. So iba sa una pa nga medyo fresh pa. Tapos pag join sa mga singing contest at yun na nga ang hosting, murag nahulog gid siya nga mo po ng reason nga naabot jud ko sa Davao kasi di man jud ko from dire. So mo to reason nga gusto ko mag sa Davao kasi gusto na ko i-execute ang mga gusto na kong buhaton nga mo ni jud ako mga ginabuhat karon. And to Sir Rocky naman, ni mo pong na-share sa social media yung mga picture na nag-audition ka sa Protege. Nako, tell us about this one. Dream na ba gyud ba nimo before na mahimong usa ka artista or mahimong usa ka sikat nga singer? Yes, dream din ako maging artist or maging artista. Kay bata pa lang ko, siguro nag-edad ko 6 years old. So, nag-start ako kanta sa among barangay, which is layo mong pud kay ko sa Davao, kung kay Davao de Oro. And grabe yun, ay nag-start ko og kanta mga 6 years old ko. Nag-apil-apil ko mga competition, mga amateur singing contest, mga barangay, makadaog og tag 5 kilong bugas, nga naman sa honor ba ang mapapremyo. So happy na kaana. Tapos nagpursige lang ko up until na ito na mga opportunity and nag-audition po ko like mga Starstruck sa una, Pinoy Pop Superstar ba yun, tapos napoy katong The Protege sa unang kuan nga kaning sa Kapuso Network. So, try na ko tanan and thanks God kasi napatunayan ko na ako kay sa ako ang karon murag nahatag ko ni Lord ang opportunity nga dati lang ginadampo lang na. Siyempre, makita na mo karon sa social media ang inyong tambalan with Sir Rocky and DJ Yaya Osawa. Pero sa tanang na wala pa kabaloon sa man kining Trend Mobile. Yes, si Trend Mobile na launch lang this year, May 18, 2021. So si Trend Mobile is a multimedia platform. So nagahatag ba og mga content through social media which is informative. And of course, nagatabang pud mi og mga social media influencers na gustong
maging mag-boost ang ilang confidence through social media o at the same time mapakita ilang talented sa social media kay tungod karon social media naman gyud ang nag-exist karon. Kung ano na tayo mga viewers karon all over Mindanao na gusto pod magsugod sa ilahang YouTube channel or would want to become a social media content creators like you guys, unsa man ang inyong mga practical tips or advice alang kanila? Siguro isa lang kong maingon, let's just be organic, kung baga. And let's not just, ganing, or let nas, dili na to i-pressure ang ato ang self. Kasi ang hitabo karon yung murag part ng isip siya, murag understandable siya nga sa social media. Ang uban gani ka nagating, unsaon man ako ni, wala ko'y, dagan ako ginabuhat, but wala pa siya nag-hit. Murag reminder na sa tuwa nga dapat, lang siya, just moabot lang gid na siya. Kumbaga, enjoy lang what you're doing. Kung sa imo maginapakita sa social media, make sure pod oy nga kana ganing kuan gani natural, 'di ba? Within you kanang kumbaga imuha lang ba. Dili na to i-pressure nga I have to do this, to do that and blah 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 whatever. So along the way mo lang gid na siya, moabot lang gid na siya. Patience lang yun. So, dili gid dapat nimo kanang wad-on imong paglaom, 'di ba? Kay tungod pag once nga hanggang may buhay, may pag-asa, di ba? So, pasensya lang, tapos marunong ka maghintay kung kailan yung tamang panahon para sa iyo. Then, continue lang to learn, continue to accept the criticism, whether either negative ba yan or positive ba yan, just face it and accept it. And I know, may matutunan ka sa mga experience mo sa life, and of course, ma-apply mo yon sa pagiging isang influencer. Dagan kayong salamat Sir Rocky and DJ Yaya Ozawa sa inyong oras and continue to make entertaining videos to make this world naman a better and happier place to live in. Dagan kayong salamat! Dagan salamat mga kapuso. Bye-bye! Thank you Thank po! you, attorney! Kini ang At Home with GMA Regional TV.